Ito pala. Ito yung lock niya. Para may angat mo. And welcome back sa ating YouTube channel, guys. At ngayon, meron na naman tayong i-unbox at bagong package mula sa Shopee. Anak ng Shopee talaga ang aking asawa. So, yun. Tignan natin. Sabi niya, magugustuhan ko daw to. Nasa labas na lang aming bahay. Ito daw yung aking Christmas gift, Christmas bonus, and wedding anniversary gift na daw. All in one. So, napaka-practical talaga ang asawa ko. So, yun. Tipid sulit, guys, no? So tara. Atin tignan ang ating package. Nasa labas daw siya eh. Nasa labas daw. Kaka-deliver. Mainit-init pa. Ano to? Ang ina mo, letter E. Evo. Putang ina. Evo. Oh my god. Evo Helmet kaya to? Puta ina. Evo. Evolution never stops. Putang ina, helmet. Putang ina. Pasok na yan, buksan na yan. Ay. Ilabas ang gunting. Ilabas ang gunting. Gunting. Ting. So yun. Yan, box natin to, guys. Unboxing time! Unboxing time na, guys. Hello guys, tagal ka na ito. Ibo. Ano yung kaya naman ito? Pagkakang kanya ito. Ibo. Bakok na yan. Bakok na yan. This is it. Kasama extra visor, color white or transparent, clear visor, Evo. Buksan na yan. Anong size? Oy, sabi niya na disinfectant itong helmet. Itong package bagong sinabi sa akin. Oh my god! Guwapo! Sabay! Guwapo! Ibo! Modular pa, guys! Modular! Ay! Paano ba gumamit ng modular? Yung helmet ko kasi, guys, yung full face. Pero hindi siya modular. Let's open! Angat natin. Ay, puta. Ayaw. So, may kasama siyang sticker ng Evo. Pet. Ganda to. Kinakain ako. Hindi ko alam pa. Ito pala. Ito yung lock niya. Para may angat mo. Oh. Yan o. Ito. Wow! Tiyan na. So,
sukat natin kung kakasya. Baka hindi kumasya, papalit pa natin. Anyway, my dream helmet, Evo! Pogi na ba? Ang ganda. Oh, shit! Woo! Look niya. Pogi, oh. So, ito yung model ng helmet ko guys, no? Evo BXR 4000, size XL, color blue-gray. At yun, doon nagtatapos ang ating video for this unboxing helmet. Evo Helmet ng malakas. Yun. So, thank you for watching and hope you like it. And please do share, like, and subscribe. Bye-bye!